Good morning mga ka-That's Good. Green na yung paligid mga ka-That's Good. Tumubo na yung mga halaman, yung mga dahon sa mga puno. Yan, tumubo na rin. Punta tayo sa Dilworth, dun sa greenery mga ka-That's Good. Bilihan ng mga halaman na itinatanim. Nandun din yung mga bulaklak, mga ganun. May vegetables din doon. Kompleto mga ka-That's Good. Puntahan natin. Yun ang pupuntahan natin. Ang ganda ng araw. Mambon kanina pero hindi tumuloy mga ka-That's Good. Yung aeroplano, galing oh. Lumilipad siya oh. Pa-take off. Ang laki nun ah. Laking aeroplano yan ah. Hindi pang kilo na yan ah. Ang laki. Ganda na oh. Ang laking aeroplano mga ka-That's Good. Mukhang ano lang to. Mukhang emergency or ewan ko lang. Marami ditong wild sunflower mga ka-That's Good. Ayan o. Yan sa mga gilid. Mga sunflowers yan. Ayan o. Mga wild lang yan mga ka-That's Good. Mga tumutubo lang yan pag spring. Mga maliliit nga lang. Ayan o. Ganda o. Oh. Ito mga ka-That's Good. Yung greenery dito sa Dilworth. So dito tayo. Ito yung main entrance. Papasok tayo dyan mga ka-That's Good. Ito ang first time kong pumasok mga ka-That's Good sa greenery. Hindi ko pa alam kung ano itsura. Ayun, dito na tayo mga ka-That's Good. Ang lawak pala. Ang daming bulaklak. Ang gaganda mga ka-That's Good. Hindi mo alam kung saan ang uunahin. Ito, Domen. Ito, Begonia. Sabi daw niya, $4.99 each. $4.99. Ang dami mga ka-That's Good. Pati mga nakasabit, ang dami. Dito muna tayo sa mga bulaklak ma. Paubos na mga ka-That's Good. Ang dami nang naubos. Pero ang dami pa rin. Oh. Ang gaganda. Oh. Geranium. Tawag yan, no? Zonal geranium. White splash. Ito naman dark red. Puro geranium. Ito naman mga maliliit na bulaklak. Kung gusto mo ng maliliit lang ganito. Pero ang cute. Oh, ang gaganda. Easter bonnet. Oh, that's good. Pwede rin pala siyang gawin ganito. Ang ganda niya pag marami. Pag maliit lang, ganyan. Easter bonnet white. Ang ganda ng mga nakasabit. Oh, mga ka-That's Good. Ang gaganda. Oh. Ito yung mga maliliit na, ito yung mga halaman yan, maliliit na version. Yan ang magiging itsura niyan pag lumaki. Yan mga ka-That's Good. So, pag maliliit, nandito. Magiging itsura niya pag lumaki, nandyan. Naka-display. Ito pala, itong mga maliliit, katulad niyan, maliliit pa yan. Kapag lumaki na, mga ka-That's Good, ganyan na itsura. Ganyan na. Kaya pala sinasabit sa taas. Dahil ganyan ang mga itsura nila pag malaki na. Yung mga nandito sa baba. Ayan, pala yun. Ito, ang ganda. Oh. Ang liliit pero namulaklak na siya. Ang tawag yung viola. Viola. Ah, viola. Mga ka-That's Good. Ito pala yung sinasabi nila. Ang ganda. Oh. Meron din siyang ibang kulay. Ayan. Ito naman, iba ang kulay nito mga ka-That's Good. Ito, Sorbet, White Blush. Ito naman, Penny Primrose. Iba rin po. Orange Jump Up, ang pangalan nito. Ang ganda rin, no? Iba-iba palang itsura nila. Ang ganda. Ito naman, Deep Blue. Mga ka-That's Good, ha? Iba-iba.
Ito, ang galing din ito. Purple face. Parang siyang may mukha. That's good. Kaya purple face itong isa. Ito yung mga Grand Daisy. Ito yung yellow na Grand Daisy. Ito naman yung white na Grand Daisy. Mga kadats ko, ang ganda. Oh. Ang ganda pala niya pag lumaki na. Oh. Mga kadats ko. Oh. Ito naman yung Grand Daisy na red. Mga kadats ko. Oh. Ang ganda. Oh. Ganda rin. Oh. Mabenta yung pink mga kadats ko. Oh. Wala na. Paubos na yung pink halo. Pero yan yung itsura niya. Oh. Maganda kasi. Oh. Ito yung Marguerite Daisy. Ibang variety rin ng mga daisy. Mas maliliit siya, mga kadats. Pero ang ganda. Ganyan ang itsura niya pag lumaki. Ayan. Ganda, di ba? Ito yung yellow, Sunny Spring. Ganda rin. Ito ang tinatawag na Bleeding Heart, mga kadats ko. Ganda ng halaman na to, no? Para siyang dumudugong puso. Kaya pala tinawag siyang Bleeding Heart, mga kadats ko. Pero ang ganda, no? May kulay pink. Pink na puso. At may kulay red, mga kadats ko. Ito kadats ko, isang klase rin ng geranium. Mga kadats ko, no? Regal Geranium Elegance Imperial. May pangalan siya, mga kadats. Ito naman, iba ang kulay. Crystal Rose, mga kadats ko. May ibang kulay nila. Ang ganda, no? Ivy. Yan ang kulay na ito. Parang pa-black siya, pa-dark. Dami iba-ibang klase ng geranium, mga kadats ko. Ito yung Aristo Burgundy geranium. Pag pinagalo-halo na siya at inayos, ang ganda, no? Ubus na yung mga halaman, no? Ganun kabenta, mga kadats ko, no? Ito naman, mga maliliit na halaman. Pero pag itinanim mo kasi, ganyan ang itsura niya. Yan yung mga nakasabi. Ganyan itsura. Ito pala yung mga pwede mong gayahin. O ilagay mo sa gitna, tapos ilagay mo sa gilid yung mga puti-puti. Ganon. Ang ganda kasi nila pag lumaki na. Oh. That's good. Pag lumaki, tas isinabit mo, ganyan ang itsura. Oh. Ang ganda. Ito naman yung mga sangguna. That's good. Sangguna flowers. Ito burgundy. Ito naman yung blue vein. Ito naman yung candy. Ito yung lavender vein. That's good. Ito yung lipstick. Yan yung mga itsura nila pag malaki na. Pag bibilihin mo, ganito sila. Hindi mo kukunin. That's good. Iba-iba presyo niyan. Nagre-range ang presyo niyan sa mga $4, mga kadats. $4 pataas. Ito naman yung mango punch. Ganda, di ba? Ganda rin ito. Ito pala pinakamabenta. Wala na. Ubus na. Ganda niya kasi. Ito naman yung picote punch, mga kadats. Ganda. Ay, ang ganda rin nito. Kaso naubos na. Magenta mambo. Ito yung violet vogue. That's good. Ang ganda niya. Lumaki siya. Ito yung cinnamon. Pangalan niya. Ito yung pechowa. Ang mga pechowa. Mga that's good. Premium Bordeaux. Ang ganda ng kulay. Dito na pala mga kadaskud, mga mga herbs na. Ito mga chives, garlic chives, onion. Pwede ka rin bumili. Itanim mo na lang, katulad nito, mga to. Ito naman, mga red onion.
That's good. Yellow onion. Ito, mga sibuyas. Tatanim na lang. Hindi, ang galing yan eh. Ito naman yung mga pang-salad. Kompleto na. Arugula. That's good. Ito mga peas. Sugar snap. Cauliflower. Ito pala ang cauliflower. That's good. Ibang klase ng cauliflower. Ito, kulay ano na cauliflower. Kulay purple. Galing yun, no? Kale. Ito pala ang asparagus. Mga ka-that's good. Pag itanim mo asparagus, ganito. Di ba? Ito naman, ano to? Raspberry. Raspberry. Ito, strawberry, oh. Parang gusto ko magtanim ng strawberry. Strawberry naman to, mga ka-that's good, oh. Pag magtanim ka ng strawberry, ito kunin mo. Ito naman yung blueberry. Kaso baka kailangan na ano to, ng greenhouse. Ano naman to? Blueberries. Mga blueberries. Ibang klase ito. Iba rin ito. That's good. Ibang klase ng blueberry. Galing, ano? Ito naman, blackberry. Mga ka-that's good, oh. $16.99 ang isa. Blackberries. Ito, ano naman to? Iba-iba, mga ka-that's good, no? Ito yung mga raspberry. Ito, grapes. That's good. Grapes. Grape. Mahal pala ang grape, no? $20 ang isang puno. Ganito pala ang broccoli. Mga that's good pa. Maliit pa. Ito tinatalim din. $2.99 ang isa. Broccoli. Ito mga lettuce na to. Ito romaine. Romaine lettuce. Ito naman basta lettuce na lahat ito mga ka-that's good. Ay tatanim na lang. Ito maganda. Red na cabbage. Repolyo na pula. Ito naman yung mga Brussels. Parang gusto ko itong repolyo na pula. Kaso 6 kasi oh. Bale $20 ang isang box yan ka-that's good. Kasi $2.99 ang isa. Yung mga ka-that's good, ang ganda. Ang daming mga namumulaklak. Kunti na lang yung mga, hinahanap ko yung mga vegetables nila mga ka-that's good. Nandito yung mga vegetable pala. Ito yung mga Roma. Roma tomato. Ito yung Roma ka-that's good. Ayan itsura niya pag lumaki. Ayan, pwedeng ipaso pala ito. Ito yung Whopper. Ito Manitoba. Manitoba na kamatis. Ito yung Whopper mga ka-that's good. Ito siguro yung nilalagay sa Wendy's, di ba? Whopper. Whopper na kamatis. Ito mga itatanim na lang ito. May instruction na ng pagtanim dyan. Nakalagay dyan. Pagka nakasulat na dyan. Ayan, daming kamatis. Iba-ibang klase ng kamatis mga ka-that's good. Ito malilit pa. Tiny. Kaya pala tiny. Mukhang ganito na lang siya. Kalaki. Ito mga cherry. Mga cherry tomato. Ang daming klase ng kamatis. Hindi pala basta kamatis lang. Ito nga, bush. Ito ang gusto kong kamatis. Ito mga ka-that's good, cherry tomato. Ang laki naman. Ito, husky cherry red. Meron pa silang mais. Iba-ibang klase ng mais. Ito naman, ito yung puting mais. Matatamis na mais, mga ka-that's good. Ito yung kamote. Ito pala yung kamote, mga ka-that's good. Magkano? Kuha tayo ng kamote. May tsura na ito. Kuha tayo ng kamote, mga ka-that's good. Parang masarap itong pangsigang, no? Pwede siguro itong pangsigang, mga ka-that's good. Ito kasi iba ito. Mas light siya. Lighter. Ito, mas okay ito mga. Yung healthy na dahon ang kunin natin. Walang sakit. Mukhang nilagay doon yung healthy, no?
Ito naman yung mga kalabasa, mga that's good. Meron kaming itatanim na ganito doon sa West Kelowna. Yellow na kalabasa. Yung vegetable garden natin sa West Kelowna, mga that's good. May mga itatanim na doon. Dito rin namili ng ano. Dito rin kami namili noon ng itatanim doon, mga that's good. Meron silang pakwan, no? Watermelon. Ano to? Pet grass. Grass ng pet, mga that's good. Ito naman, basil. Ayan, oh, pwede ito ilagay sa ano, sa pot lang. Tapos may basil ka na. Ito naman, ibang klase ng basil. Red ball basil. Iba-iba rin pala ang klase. Kala ko isa lang. Meron pa rito. Ayan, oh, mga basil din yan. Mga that's good. Ito naman, bay leaf. Bay leaf. Ito yung chives. Cilantro. Mga that's good. Ito yung chives. Panduto. Ang galing nung lemongrass. May lemongrass, oh. Tanglad. Tanglad, mga kadas good. Meron din palang tanglad dito. Panluto ng ano, ginataang tilapia. Masarap yan. Ito yung mga sili, mga kadas good. Ang titindi ng mga sili na to kung sanggal na maanghang to. Armageddon, mga kadas good, ha. Ayan yung Armageddon. Pero wala tayong ganyan na itatanim. Nakabili na kami ng itatanim, mga kadats good. Ito, Carolina Reaper. Carolina Reaper, mga kadats good. Talagang aanihin yan yung dila mo. Sa anghang yan, mga kadats good. Yan ang mga pinakamaanghang na sili sa buong mundo, mga kadats good. Meron tayo niyan na itatanim. Nakakuha na tayo niyan. Ito naman, Armageddon. Kakatakot yung pangalan. Katapusan na ng mundo yan, eh. Hot peppers. Saan ba dito yung pwedeng pang tinola? Nahanap ko yung pwedeng pang tinola yung dahon. Ito yata yung Thai hot. Ito. Ito yung Thai hot chili. Ayan, oh. Mahal din pala, no? $20 kasama na paso. Ito, habanero. Ibang sili. Ano to? Mga Carolina Reaper. Ito. Ito yung chili. Chili-chilihan. Sweet pepper. Red early. Ito yung mga cayenne. Ito naman mga red bell pepper. Mga kadats ko. Ito mga talong. Talong naman to. Naman to, red vista, salvia. Ang mga halaman pa na ano natin, itong ganda nito, purple, oh. Ganyan siya po. Salvia. Ganyan pala itsura niya pag lumaki siya. Kuha nga rin ako ng talong, mga kadas ko. Masarap din tong torta. Isa. Ito yung mga kamote na panghalaman, pang garden, mga kadas ko. Ito yung sweet potato vine. Pero siguro, pag nagkalaman din, pwede rin kainin siguro yung laman nito. Ito naman yung ace of spades. Ang dahon niya kasi, mga kadats. Pero kamote rin ito. Ito ba yung kinakain ng dahon? Lime heart. Ito yung sinasalad. Gusto kong kumuha ng isa. Ito yung rubber plant, mga kadats ko. Ito yung ruby na rubber plant. $2.99 ang isa, mga kadats ko. No? Pwede nga palakihin yan. Ganda yan. So yun, mga kadats ko. Ito nabili ko, mga kadats ko. Nabili namin to mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8 piraso. Mga pan-testing. Yung mga kamote. Ito kasi yung mga pampaganda sa garden, mga kadats good. Yung mga kamote na yan. Ang gaganda rin ng mga to. English ivy. Magbabayad na tayo, mga kadats good. Tingnan nga natin kung magkano naabot nito.
Subukan lang nating magtanim mga kadads good. First time ko magtanim ng halaman dito sa Canada dahil ngayon ang first time ko na season ng pagtatanim. Ang gulo. Ang ganda rin ng mga yan. Kumuha rin ako ng soil mga kadads good. Yan. Ito yung pang lupa na ilalagay dito. Tapos tumingin din ako ng paso. So kumuha ako ng isa nito para sa rubber tree. Tapos ito dun sa mga bulaklak mga kadads good yan. Kumpleto rin sila yan, no? May ibang klase ng paso. Saka lupa. Meron din mga gamit sa pag-garden yan. Sa mga buto ito. Kung ayaw mong bumili ng halaman na, pwede ring seeds ang itanim mga kadads good yan. Ito pala yung buto ng mga mga vegetables mga kadads good. Kaso pag magpapatubo ka pa ng buto, matagal pa. Kaya may mga halaman na, yung mga tumubo na, itanim na lang. So ayan ang nabili natin mga kadads good. Wait lang.